bata, mga bata, tayo nang matuto sa mundo ng musika. Ika'y matututo mga simbolo't kumpas, kulwar ang ritmo. Makinig ng mabuti, tiyak na ikaw ay matututo. Magandang araw, mga bata. Ako si Teacher Gerald, ang inyong magiging guro sa Musika 4. Noong nakaraang aralin ay natutuhan natin kung paano gamitin ang panghating guhit o bar line. Ngayon naman, ating aaralin ang tungkol sa G-CLEF. Ang most essential learning competency sa ating aralin ay nakikilala ang kahulugan ng G-CLEF o yung tinatawag nating treble clef. Ang pamagat ng ating aralin ay ang G-CLEF. Ngunit, bago tayo dumako dyan, ay ano nga ba yung tinatawag nating clef? Ang clef ay isang simbolong nakalagay sa unahan ng musical staff. Ito ang nagtatakda ng tono ng mga notes sa staff. Isa sa karaniwang simbolo ng clef ay ang G-CLEF o treble clef. Ang G-CLEF o treble clef ang nagtatakda ng tone ng mga notes sa itaas ng middle C. Pero, bakit nga ba tinatawag na G-CLEF ang treble clef? Tama! Kaya tinawag na G-CLEF ang treble clef dahil kung iguguhit natin ito, ito ay magsisimula sa tinatawag na G-line. Ganito ang itsura ng G-clef. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano iginuguhit ang treble clef o yung tinatawag nating G-clef. Nakikita natin dito na meron tayong staff. Sa staff, meron tayong limang linya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. At meron din tayong apat na espasyo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito yung tinatawag nating staff. O sa Filipino, ito ay tatawaging limguhit. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano iginuguhit ang G-clef. Ngunit bakit ba tinawag na G-clef ang treble clef? Ang bawat linya at bawat espasyo ay may katumbas na pitch names. Ibig sabihin, ito rin ay may katumbas na nota. Sa ikalawang linya ng staff, ito yung tinatawag nating G-line. G-line. Kaya siya tinawag na G-line dahil sa ikalawang linya ng staff, doon nakatalaga yung pitch name na G. Kaya tinawag na G-clef ang treble clef dahil kung iguguhit natin ang treble clef, ito ay magsisimula sa ikalawang linya kung saan naroon ang pitch name na G. So paano ba natin iginuguhit ang G-clef? Ganito lamang. Magsisimula ka sa ikalawang linya. Papaikot mo lang. At yan. Ganyan natin iginuguhit ang G-clef. Ngayon, ating awitin ang kantang Bandang Musika. Narito na ang bandang musika,
tut-tut-tut-tut, sabi ng trombones. Ratatatatat ang mga trumpets. Di-di-del-di, di-tunog ng clarinets. Narito na ang bandang musika. Tut-tut-tut-tut, sabi ng trombones. Ratatatatat ang mga trumpets. Di-di-del-di, di-tunog ng clarinets. Ngayon naman, ating pag-aralan ang musical scale na ito. Sa musical scale, makikita ang staff, clef, at mga pitch name na may katumbas na sofa syllables. Sa musical scale, ano ang simbolong makikita sa unahan? Tama! Ang simbolo na makikita sa unahan ng scale ay ang tinatawag nating G-clef. Kung makikita ninyo, ang G-clef ay nakatapat sa G-line, kaya ito ay tinawag na G-clef. Tulad ng ipinakita ko sa inyo kanina, kaya ito tinawag na G-clef dahil ito ay nakatapat sa G-line o ito ay nagsimula sa G-line kapag ito ay iginuhit. Sa musical scale, makikita natin na may mga pitch name o yung mga letters sa bawat linya at espasyo sa musical staff. Ang unang pitong letra sa alfabeto ay tinatawag nating pitch names o ito ay tinatawag ding musical alphabet. Ang mga letrang ito ay ang A, B, C, D, E, F, at G. Itong mga letrang ito ay may katumbas na sofa syllables. Ngayon, atin namang alamin kung ano yung tinatawag nilang Kodaly hand signs or Kodaly hand signals. Ano nga ba ang Kodaly hand signals or Kodaly hand signs? Sa pamamagitan ng ating mga kamay, ay maipoporma natin ang mga sofa syllables. Sa pamamagitan nito, mas madali nating makakabisado ang mga sofa syllables. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ba natin isinasagawa ang Kodaly hand signals. Ngayon, ating gawin ang do. Do. Ngayon naman, ang re. Re. Ngayon naman, ang mi. Mi. Ngayon naman, ang fa. Ngayon naman, ang so. Ngayon naman, ang la. Ngayon naman, ang ti. At muli, ang do. Ganyan natin isinasagawa ang Kodaly hand signals. Yan ang Kodaly hand signals na dinevelop noong mid-20th century ng Hungarian composer at music teacher na si Zoltán Kodaly. Ngayon ay atin nang lagumin ang ating aralin. Tandaan na ang G-clef ay matatagpuan sa unahang bahagi ng musical staff. Nangangahulugan na itong pitch name na G ay nakalagay sa pangalawang guhit ng staff. Ang G-clef o treble clef ang nagtatakda ng tono ng mga notes sa staff. Ang ating refleksyon sa araling ito, ang G-clef ay simbolo ng notasyon. Ang aralin sa G-clef ay nagpapahiwatig na ang bawat simbolo dito sa mundo tulad ng musika ay may kani-kaniyang mahahalagang bahaging ginagampanan upang matugunan at maipahayag ang kahalagahan ng bawat isa. Dito natatapos ang ating aralin. Sana ay mayroon kayong natutuhan sa ating talakayan. Muli, ako si Teacher G at magkita tayo muli sa susunod na aralin. Paalam! Huwag kakalimutang mag-like, share, comment at subscribe sa aking YouTube channel. At kung may nais pa kayong aralin, mag-iwan lamang ng comment sa ibaba.
Salamat!